Araw po sa inyong lahat, guys. At welcome back po sa aking YouTube channel. Oh guys, medyo busy tayo ngayon kasi nagpaparinovate tayo ng ating munting bahay, guys. Samahan niyo ako at gusto ko lang i-flex, guys, o ipapakita sa inyo kung ano po yung mga panimula o simula ng aking pagre-renovate. Una dito, guys, inuna lang namin yung pagbubungkal ng magiging post dito kasi actually isirong na to, guys. Pupunuhin ko na po to ng bahay para maluwag kasi yun, may balak akong papatay yung negosyo dito kasi nandito sa corner na to, guys. So to, guys, nagbubungkal na sila ng lupa saka yung unang materials natin, guys, ito na. Nag-molder na tayo ng semento, guys, ng saka mga hollow blocks, saka buhangin. So, ito yung unang ano natin. Ito yung unang materials natin. Bakal, kahoy, simento, at saka buhangin. Pangalawa nito, guys, is ito. Nakakot na nila. And then, after this, guys, go-order din tayo ng bakal na magiging pundasyon. Kasi para medyo makatipid tayo. Kaganda nito, guys, sundan nyo kasi malalaman natin dito kung gaano katipid. Kasi ang gagawin natin dito is maghahanap tayo ng paraan paano tayo makakatipid. Ang gagawin natin posting ngayon, guys, is bakal. Ito, ibubuhos na, guys, yung ating buhangin gagamitin dito sa hollow blocks para ino natin dito, guys, medyo gilid sa extension para kahit papano yung mga gamit medyo may security for security ng mga gamit natin, guys. Ito, binubuhos na yung isang truck na buhangin. So, kanina, binaba na rin yung mga simento saka yung hollow block. Partially lang yung, guys. Ito, pangalawang truck to, guys. Dito banda sa gawing likod naman para doon sa extension din at gagamitin sa pundasyon na bakal. So, inaantay rin natin. Ito na yung ating 20 feet na bakal na 4x6 to, guys. So, actually, ito ay puputulin pa, guys, pero don't know kung ano kasi gusto ko yung medyo mataas kasi bala ko kung may paraan o pagkakataon medyo patawiyan natin ng gym dito, guys. So gusto ko yung medyo mataas na mataas pa para maluwag siya. Bukod sa maluwag, mas luluwag pa siya, guys, kung medyo mataas. So gagawin kung kakayanin ng budget 12. So itong pundasyon na to, guys, actually 20 feet lang to. So dagdagan pa natin to para magiging 12 yung taas. Ayan lang, guys, yung medyo nasilip nyo dyan na hollow block. Ayan, ginibitan na natin dyan at may nakatiwangwang dyan. Dyan natin ipoposte. Hanggang doon sa dulo, actually, 6 itong magiging postin nung ating renovate na munting bahay, guys. Kung mapapansin nyo, guys, maraming dumadaan dito kasi labasan talaga ito ng mga tao papuntang Maynila o papuntang Quezon City. Ito, sinubukan ko, guys, ha, puputulin at maganda pala magtatrabaho rin ng mga ganito at kahit pa paano matutunan mo na rin yung mga paano pumutol o paano ganito. First time in my life na nagkakaganito. Ito, guys, sundan nyo rin ako kasi ito na. Gusto ko lang din. Saka ko sasabihin sa inyo, guys, yung magkano na na-damage ko o magkano yung cost ng aking pag-renovate. Actually, guys, ito is second floor ko muna pero ihabang ko muna kasi hindi pa naman ako lilipat, guys. Dito sa Maynila rin ako. Siguro pagka medyo gusto ko na dito lilipat, at least nakaabang yung second floor, guys. So, kagandahan to, guys, sa mga susunod na mga vlog ko o videos ko, sasabihin ko sa inyo kung magkano na. First blocking pa lang to, guys, yung ginagawa ko. Pero hindi pa naman ganun kalaki. So, mahalaga ron is mayroon kayong magiging guide na ganito pala yung pagre-renovate na mas maganda. Kasi ito yung advice sa akin, guys, na bakal mo na yung gagamitin ko. Hanggang taas yon, mga tubular bakal na rin yung gagamitin natin, guys. So, salamat, guys, sa pagtututo o pagsasama at kahit pa paano meron kayong magkukuha dito na guide kung ano yung mga ginagawa o ano yung mga susunod pang gagawin dito sa renovation. Hanggang matapos to, guys, gagawin natin part 1 to. So, part 1 to, may part 2 pa to para at least alam nyo na. At saka sasabihin ko sa inyo, guys, yung mga magkano na para at least alam nyo na rin na ganun pala yung mga basic lang o madaling pag-renovate.
So, ito, susunod na bili siguro, magkakabumong tayo o ano ba yung mga susunod pa. Maraming salamat guys sa pagtutok and God bless you lahat. Bye-bye.